Kamyas. Oo. Oo. Woo! Ay, puto. Malaki. Ito natin yung sabaw. Sinapit pareho. Woo! Nakatiis. Tara, tara, tara. Nana. Ayan na. Lumutin tayo ng dalawa na. Sayang. Welcome po ulit sa Kupards TV. Manguulang po tayo ngayon. Subukan natin makahuli kung marunong pa. 2 linggong di nalakad. Kaya kasama natin Tito Bojo kayo sa unahan. Ay, sa likuran pala yun. Tapos Tito Dani. Dito po tayo San Simon. Time check ay 5:23 ng umaga. Lambat dato may ilaw na ka. Ayan. Sagwan-sagwan po muna at gigilid-gilid muna kami. Ano? So mamaya po update ulit.
kapards, nakaluto na po tayo. Sinigang na ulang sa kamyas. Oo. Oo. Woo. Teka, may huli po. Saglit. Ay. Kuya, mamaw. Kita nyo ba dito? Sa ano? Teka, salubin ko. Dito. Ha? Ano? Ay. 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 Sayang. Ay. Maliit lang din pala. May sipit lang. Bakit ganon? Ay. Oras po ng kagatan, kami manananghalian. Wala pa nakakaisip mananghalian. Taw-taw muna bago tanghalian. Yan po. So ulam po natin ay sinigang na ulang sa kamyas. Ayan. Ready na po kami at kakain na po tayo. Ito natin yung sabaw. Sinabi pareho. Nakatiis.